Kung makikita nyo po dyan, ang ganda ng paligid. At maya maya po ay lilibot po tayo sa buong area ng Camp Puor. So stay tuned lang po mga bro at mga sis. Good morning po sa inyong lahat mga bro at mga sis. DJ Tungsten po muli, nagbabalik para sa isa na naman nating video. At sa video po natin ngayon, magra-rides na naman po tayo. But this time, pupunta po tayo ng mga west part ng Pangasinan. Ang destination po natin ngayon, doon po sa may Puor Camp. At matatagpuan po ito sa may Cabuyao, Bolinao, Pangasinan. Bali 90 to 95 kilometers po yung layo ng biyahe nito. So siguro mga almost 2 hours po kaming tatakbo plus yung stopover na yon. So pagkabayan nyo po kami sa aming biyahe. Ang destination po natin, papakita po natin dyan sa picture sa screen. Ayan po, tignan nyo po dyan sa taas. Yan po yung ating bibisitahin. So dito nyo naman po, maaga-maaga umalis na po kami para po hindi mainit ang biyahe. So mga bro at mga sis, stay tuned muna po kayo. Pagpabayan nyo po kami sa aming biyahe. So mga bro, rides na po. Tao. So
So mga bro at mga sis, nandito na po tayo sa Camp Puor. Dito po yan sa may Bolinao, Pangasinan. Kung makikita nyo po dyan, ang ganda ng paligid. At maya maya po ay lilibot po tayo sa buong area ng Camp Puor. So stay tuned lang po mga bro at mga sis.
So mga bro at mga sis, hanggang dito na lang po ang ating video. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ngayon, i-likes and share nyo na lang po. At kung may mga nabubuo po kayong mga katanungan sa inyong puso't isipan, maaari po lamang ay comment nyo na lang po dyan sa comment section sa baba. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, subscribe na po kayo, DJ Tungsten TV po. Pakiclick nyo na lang po yung subscribe button dyan sa baba. Pakidamay na rin po yung bell button para po magkaroon po kayo ng notification every time po mayroon tayong bagong videos na i-upload. So hanggang dito na lang po mga bro at mga sis. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Paalam!